Guys, good morning everyone. For today's video ay nag-unbox ulit ako ng aking bagong dating na halaman. Medyo naubos kasi lately, medyo marami-rami ako nabenta. And thanks God for that. Medyo extra blessing lang yun, extra income. So nag-order ako ng bago. Ito guys, siguro after 2 weeks pwede ko na sila ilibenta ulit. Kasi pag tiningnan ko naman yung halaman na tayong-tayo na, pwede ko na siyang ibinibenta. Yun. So, let's start guys. Again, yung supplier ko na to, galing tong Baler Aurora. Baler. Yan. Through GRS. So, start na tayo ng aking unboxing. Yan. Again, may permit to guys. May permit. Yan. From Office of the Municipal Agriculturist, Municipality of Baler. Ganun talaga guys pag seller kayo ng halaman sa probinsya, pag nagpapaship kayo dito sa Maynila, hinahanapan talaga siya ng permit. From Office of Municipal Agriculture. Yan. So ito na certification. Yan. Ayun. So, tuloy ko na lang to guys yung pagbukas. Medyo mabilisan lang kasi. So, bago lahat, shout out din sa sa ating mga viewers. Si Ma'am Lucy Lu. Ay ma'am, salamat sa suporta lagi. Tsaka sa Team Lucy Lu, hindi ko na isa-isahin kayo kasi ang dami-dami. Special mention kay Bro Ryan. Walang sawang suporta lagi sa akin. Horay Bisaya Vlog. Thank you. Sobrang support mo lagi sa akin kahit hindi ako nakakadalaw sa LS mo. Tapos, yun, basta lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin sa Team Lucilo, baka may magtampo kung may makalimutan ako, kaya thank you. Yun. So, ayan. Ito na guys, yan. Ito yung aking mga bagong itatanim mamaya. Ito yung aking unang plants. Ubos kasi yung aglaonema ko, family na aglaonema. This is King Cochin. Yan. Tapos ang aking parang okay to. Yan, caladium guys. Ang sabi sa akin ni seller, basta red caladium, yun na yun. So, minahin ko na yun. Tapos, ang ito, yun. Caladium din po ito. Kasi maraming medyo naghahanap sa akin ng medyo rare ng konti na caladium. So, ito tingin ko medyo maganda naman. No? Yun. Ito, ay sayang nabali. Aglaonema Golden Sun. Yan. Ganda ng kanyang details ng dahon niya, guys. Aglaonema, lahi din siya na aglaonema. Sayang, medyo nabali. Sana maging okay. Yan. And ito, Golden Sun din ay nabali. Then ito, Golden Sun din to na mas maliit. Sayang, nabali. Liit naman pala nito. Akala ko malaki. Ito guys ay Daipen Bacchia. Daipen. Maliit. Medyo mahal. Yan. Tapos ito yung aking Marble Queen. Wala na ba? Ito yung Marble Queen ko. Tsaka yung tawag dito, snake plant na copper tone. Yun, medyo rare to na copper tone pero libre lang niya sa akin. So ito lang yun guys, konti lang naman in order ko. Pang refill ko lang sa mga halaman kung wala. Bago ako mag-end, so flex ko na rin ulit yung mga iba ko pang konting halaman ha. Okay guys.
So, that's all for today's video, guys. Bago ako mag-end, don't forget to subscribe, click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong uploads. Once again, guys, maraming salamat ulit. God bless and keep safe always.